Paano nga ba malaman yung wallet limit dito sa Maya? By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ito yung Maya mobile app, pwede mag-login gamit yung password mo o yung fingerprint. After makapag-login, kung concerned ka doon sa mga pumapasok na pera, baka lumagpas kasi for the month or for the day, punta lang kayo dito sa profile ninyo, i-tap ko yung icon sa taas, and then scroll up lang. Close ko muna to, and then scroll up tayo. Andito na yung menu. Punta tayo dito sa account limits. Makikita ninyo yung daily limit. So, meron na ako nagamit at 20 pesos cash in today. Ibig sabihin, pumasok na pera. Sa palabas na pera, wala pa ako nagagamit. For monthly, ito naman siya. So, let's try lang very quick kung gagawa ako ng transaction. Halimbawa, palabas na pera, mag-update ba tong send money? So, mag-send ako ng pera. Kumpletuhin ko lang lahat ng info. Let's say sa amount is 100 pesos. And then sa notes, optional lang naman siya so hindi ko nalalagyan ng info. Sa recipient naman dito yung cellphone number na nakalink sa Maya. Pwede rin namang username kung meron man. Tap ko tong continue. I-double check kung tama lahat ng info. Walang charge from Maya to Maya wallet. Tap ko yung send money. And nakapag-send na tayo. Save ko to sa favorites ko. Tap save. Done. So, nakapag-send tayo very quick. Tap ko yung done. Now, balik tayo dito sa profile natin. Scroll up lang. And then, account limits. So, hindi pa nag-update yung send money ko dito sa monthly. Ito naman siya. Transfer to bank. Hindi pa din nag-update. Pero, ang expectation natin kapag send money to other users, dapat mag-reflect dito sa used. So, i-check nyo na lang din na baka mamaya hindi pala updated pa. Halimbawa, napaka-fresh pa. Or recently nyo lang ginawa yung transaction. Baka hindi pa siya nagre-reflect dito. So, isa yun sa mga i-consider ninyo just in case na tingin nyo medyo papalapit na kayo sa wallet limit ninyo bago kayo gumawa ng kahit na anong transaction, mapa-send money man yan or cash in or cash out. And very quick, dito nga pala sa homepage, sa transactions, makikita na nabawasan na talaga tayo ng pera. Yun nga lang, parang hindi real-time yung pag-update dito sa account limits. Kung mapapansin nyo, yung send money to other Maya users, naka-zero used pa siya. So, try ko mag-log out very quick. Mag-login ulit ako. And then, menu ulit, scroll up, account limits. And hindi pa rin siya nag-update. And ngayon kasi 11:59. So overall, nalaman natin kung saan yung account limits. Sa experience ko, hindi agad nag-update yung send money na features to other Maya. Yun yung sa daily limit ko or sa daily transactions. Meron din namang monthly na dapat nating i-check. Lalo kung may inaasahan tayong perang palabas or perang papasok. At alam natin na parang papalapit na tayo sa wallet limit natin. Sana nakatulong. See you sa mga next videos. Bye-bye!